Boy tayo dyan makuha sa first delivery ngayong araw na to sa badminton. Parang kita papi ha. Pagdating delivery ulit agad kay Ma'am Dana. Lang po. Third delivery. Badminton group ulit. After lunch break, fourth delivery naman tayo. Fifth delivery namin ngayon. Kailangan ako. Dami namin di-deliver eh. 9 pieces to, kaya kailangan lumiit yung motor kasi baka matapon sa loob. Ay, oo. Delivery ulit. Hey! Order for today, rain or shine. Liligo na rin kami ni Asya sa ulan, na? It was delivered tayo. Let's go home. We go to the Pero boy,